Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kaswelo. Kaya mong kikatamo pong pa-greet, ne? Ang po pa rin kikatamong pa mag-comment, ana. Natalias Diaz, maski magluto yung sese ko pag dimdam niya yung team song ning Nanu pata. Tumerakya. O, syempre, liwayang kikatamong kay Ken. Kaya ba dating may kibat kitang kahi? Question of the week. Nano mong sinyalis na paglokwanin, eh. Nung mukha nung sinabi ng, pag sinabi na pong on the way, ne, pero makakeraya pa. Makanit. Siguro dapat ng Atsing Malagu Jenna sa kanyaman may lit. Hindi naman, Slide mo. And ngayon naman po, yung pong bisita tamo, kalupa na pong Atsing Malagunan din. May surprise ko naman. Uling siyempre, ne, abali naman po ngayon ni Dakala po, ring ligligan leg 1 keti Filipinas. At siyempre, atin tamo pong kabalen ngeni na mag-post, ne, kaya pong social media. Karen pong mayayaliwang latest and trending and updates kaya Pageantry. Pakilala mo na, Atsing Malagu, baka tanong sakali. Banggit na kika. Atsing Malagu, teka makiyabe kayong Pageantry. Sa bagay ka nang tatalang king corona ning motsaning Nanu pata. Kalugod nga naman, malugod ka talaga ka na ako, Jhoedie. O siyempre, basta retan chocolate ng pare kong toti mo, kakalingwan padala ka na ako. Masira ka diet kapag bingi ako, kaya ka. Okay po, kabalan balo po, siguro baka tampo balo, metong kayo pa po karing followers na ng Filipinas Pageantry, ne? At nakakitala po rin mga santing updates ka rin, ma-update mo ka rin ang local, national, and international pageantry, ne? Lalo na nung atin tamo pong pambato, itamo pong Kapampangan ng Filipinas, ne po. At ini po, kabalentayan. Ing tao kayong gulot na nini, ating 79,000 followers, Jhoedie Bar. Inya mga katula na I appreciate the ring followers tamo, ing gagawa ng kabalenta mo, ne. He is from Lubao, ne. O ini na po, ing kaya katamong kabalen, Jade Montemayor. Welcome kayong Nanu pata, Jade. Thank you so much po. Maya po, ugto po kabalen. Pakilala ko po. Ay ako po Jade Montemayor. Sabi natin pong ma'am, ay ako po ing tao. Kayong gulot na po ng Filipinas Pageantry and benibatan ko po kayong bayan na po ng Lubao. Guli mo, Jhoedie Bar, bayo ka mangutang. Montemayor, ba Vice Mayor kayong Lubao, Montemayor, ya? Santa Rita? Po, Montemayor Vice Mayor po. Lubao, Sir Jade. Lubao, Lubao, Lubao. po. Related ka kang Vice? Alivon po. Marakal siguro Montemayor. Pero Imer, dati tayong Iren, yun. Mer kasi nga. Merlina. Montemayor na ni apelido ngayon ni Trinidad. Yes, Trinidad. Pero makanyan man, balo yo kabalen. Or kabara kung papakilay, bigla ako kinabugsalo. Bala mo, buri na akong alilan. Mamagos, ot kabdes na naragong may pakilala ko po. Ako po yung makamay. Bala na budget pa mo rin, kaya nagawa na. Pero makanyan man, Jade, dinandahang oras, pamikatagon bakit ng i-greet. I-shoutout, batian mo nga demburing i-shoutout mo, kamag-anak, kakaluguran, followers, subscribers, girlfriend, boyfriend, sana alahang akalingwan kasi po taasa gananda ka. King San Nicolas First, San Nicolas Dos, nung ka rin man yan, Santa Cruz, Kinlubao, mamalengki ka. I'll benda ka CLTV, ote mo ko sinoutout, sana alahang go with Jade! Ay, po, hi-ho pala ako pong akalingwan. Hindi ka listahan. Ati ko malistahan, Kenny. Munang dili po kayong pamilya ko kumanalbe. Ang mga po ang tatang ko. Kareng kapatid ko po, kareng paunakan ko, Ishan and Holly. Kareng relatives ko po, especially kareng team kape na malbe ngayon Aldo. Kareng kana ko pong grade 12 circle of friends or classmates po na sina Rona May, Irosh, Cyril, Jose, Ronaldin Deang, Rage Ina. And karen ka na ako pong co-faculty kay Guagua National Colleges. And karen din pong Dabsu classmates ko po na Rodora X o mas kilala po bilang Precious Ablasa Flores. Ing Rosmar na po ng Dabsu, Rose Ann Ferrer. Ing birthday boy po, Lian at Chenza. Ayani Jean Mandras, GM Lagman, 30 Sunga, Maulin, at yung matalino ko pong kaklase, kasalukuyan, at feeling ko po matalino ko yung buong Dabsu na Kelly Di Malanta. Yan, ni Kelly. Loko, Kelly. Sabi mo nandun na Chuka Canada. Ay, hindi. Balo mo, buri correct. Kabarugong magkaya. Kabarugong magsalita yung katang bisita.
buri ko retang kayang sa shoutout. Mag-comment na naman, sabi na, aying meto nga na, emo ko kakalingwan, anang Rose Ann Ferrer. Kaya ba't, pag emo ko, shoutout, magwala ko, anang Precious Ablasa Flores. O ito, masaya na yung Rose Ann. Woohoo! Wala. May shoutout niya. Kumusta na ka, Jade? Kumusta ka? Nga kasalukuyan po maya naman po. Actually, ngayon po Aldo, manaya ko mo pong graduation po kayong August 15. Opo, kayong DABSU po mag-aral ko po. Tourism Management po kinuha kong kurso. At ngayon rin po in terms of job, kayong pamag-obra po, kasalukuyan na ako pong college instructor kayong Guagua National Colleges po. Baka na milyari ito. Mag-graduate ya pa, pero Opo. makanano ito, Wow, dati explain mo niya. nakatuturo or... Please explain. Well, please explain. Actually po, since first year ko po, maging pangarap ko po, although before ko po mag-enter kayong college, dati akakit yung sarili ko as flight attendant, mag-obra po kayong travel agency. Pero nang Ames track po yung kakatamong City Tourism and Investment Promotions Officer. Kompleto yung po. Ma'am Ching po. Ano ka rin, may ano ka rin. Kayong DABSU, simula first year hanggang third year. Although fourth year, kaya rin po kasi kaya ako mag-OJT ka, Ma'am Ching. Mag-inspire po. Kasi ano pong kagaling turo, maka-inspire niya pong kaya nakan, estudyante, karayang tourism students. And kung magtaka ko po, ba't kumilob? Although, kahit ako po magtaka ko. Pero narakal na ako po lebas an interview kay GNC and minention ko naman po karela na halik pa po graduate, manay ako po pong graduation ceremony. Though, atin na ako man po kanong TOR, kaya okay mo po. Bal mo, proud na proud day, Jody. Bar nga sabihin may Ching Pangilinan. Opo. Karluguraning matigik iching. Kaya bela karetang roster of bright students na ni Pampanga High School. Pag may sabi Ching biasa Opo. yo, makidikit-dikit na eh. Favorite Baka tangit ang power ng kahit, kabdas na, lilipat mo naman ka na ako. Siyempre, birds of the same feather flock together. O so huling kaluguran may ate Ching, buri na sabihan, biasa ka. Oh, wala ko sa birds of the same feather have a body like each other. Mga Pines, malakot sa'yo. Bukod mas biyasa ka pa pala ka, Ma'am Ching, sa'yo. Ay! Lugod! Ali, Lugod! Baliyo po, kabalen. Kuha ko nananako po talaga, obra nini. O, biyasa na yung mag-segue makanyan. Ala pa man. O, ngeni, aka magkasakit, mag-obra na ka GNC. Ngeni, ayan, I think, may graduate. Aka nagkasakit kitang adjustment mong mag-aral and mag-obra. Honestly, ali naman po. Actually, mas masakit po nang dinalang ko pa nga working student. Mag-obra po ka rin fast food. Kaya simula first year ko hanggang graduating year ko po, mas masakit po ito. Although, ababalance ko naman po yung pamag-aral ko. And luckily, graduating na ako po. Yes. Ay, ako, Jody Berg, luba ng kinitang kempis sabihan tamo, kaya nga linyang linuban. Pero ating kang kaya, ating kang involvement, experience, kay nga pageantry, ating mong handler, or patay ka mismo, one of the candidates. Or mi kakalugurang kang sinopan, karas ka rin ligligan legwan kete. Kaya karing sinopan po ating ko po, may kaya pong miski Pampanga last year, San Luis. Ito pong may comment, i-precious na pong ating ulam mga kai. Ulam dages. Dobong dages. And in terms, recently ko pong involvement kay pageantry was last May, kaya pong Mutyaning San Fernando, part na po ng OJT ko po. Kaya ni mentor ka? Ali po, mag-guide ko mo, sasaw ko mong Mag-style, makanyan. Anabing presyo, so ine. Ay, alala ko pa, tandaanan ko pa, anyang mag-aral kami, i-Jade, mag-aral yung mag-obra yung bengi. Wow, role model yan pala Jade, ne? So, lawan nyo na po, kabalen, ne? Ita nga kakit tamo yung istoryang makanini karetang taong. Sabi tamo, syempre, ika naman, 79K followers. Somehow, you are a celebrity on your own. Ako, pinisipan ko bala mo, syempre, naman gawan ni, nung alayang buring parasan. Yes. And syempre, nung talagang masipag kang mag-aral, malawot ka dasan, basta masipag ka namang mantunobra kayari mo. Yes. Ngayon, sabi na ngayon, pag kami yaring pa mag-aral, ating maragula porsyento nga, kasalanan mo naman. Although, syempre, nakala factors. Pero nung talagang desidido ka, you can help yourself. Itang makanita, kalupa na ning gewa ng game. Ngayon naman, buri ko nga balo, dakal ka sinopan, makananong mo naman ay isipan itang gawa kang content. Ano ating kabang inspiration ka rin kasi syempre, keti mo naman dakal gagawang makanya na klaseng content, makanano may inumpisan.
Ing ba mga wamong content? Actually, nang kaya po, ayisipan kayo mo po na umpisan yung pamag-vlog, pagawang Pamag-vlog. Facebook page ng early March po, last week of February yata. March of this year? Opo, 2024. Karing kaya po, March 2 kaya po gawa itang page. Pero before that po, mag-edit na ako po talagang pubmots Okay. about pageantry. Then nakakitula po rin different contestant. Karing all over the Philippines po. Then, kasabi kaya po yung precious pin na kung makanano kung gawa ako makantinin. Kasi feeling ko masasayang la po kasi mamay day ko lang, may expired la rin. Tapos pinush through na ako po na gawa. Tapos as time passes by po, darakal na po rin asas ako ay mag-follow ka na ako and sasaya na ako man po puso. Siyempre, akakit mo, I appreciate na po itang obrang gagawan mo. Pero kaya ka talaga, incline ka talaga kayong pageantry. Buri ko sabihin, even before itang page mo, talagang mapanalbena ka, makanyan, anak ka pa mo. Bali, maging addict ko mo po kayong pageantry back then, 2021. Although, Malben, fan na akong very light mo ng may nyambut na po yung P-Awards back ng Miss Universe 2015. Pero nang binibining Pilipinas 2021 po talaga karin ko po talaga mag-focus. Although, pwede tayo rin sabihin kasi pandemic, alata masyadong gagawan, makanta po. So, Bala mo, mimingat sa inyo. Bakit po? Pota mara ka kay Nari. PBEA, Nang Pedeya. Philippine Beauty Enforcement Agency. Pedeya, magaling ka talaga. Magaling Pero, yun, sir. Jhoedie, kasi di ba sabi tayong pareho ka may surprise, nakabalay niya pala yung Wow, Philippines pageantry. O si Ma'am sineparate, may usually kasi, burita mo, nung Itang- sisikat itang page mo, ita mo mismo, itambala mo, i-endorse niya Itambala ang mo. sarili mo. At kaya, iya maka-front. Yes, Usually, correct. halimbawa, dapat Jenna Lumbang-Parungao, yung buri mong gawang Filipinas kay. Pageantry by Jade Montemayor. Wow. Tama ka? Ot bala mo alime finronting sarili. Yung vision ko po kasi talaga mas i-promote yung women empowerment kareng kababaihan. Tang ali ko naman po aasam na maging popular ko, maging sikat ko all over the country. Yung buri ko mo talaga is makasaw ko, makanalo lang mag-promote, makanalo mas makilala rin kaya katamong contestant, especially rin kaya katamong Kapampangan contestant. Especially this year, dakala po ako ang awards. May ko lang pong corona rin kaya katamong pambatong mga Kapampangan ko kay correct. national pageants. So, tan talagang appreciation of the Opo. content and not of the person. Kaya, objective ya, subjective. Ika. Dimdam mo na ita. awa. Karayan pong kaya katam talapanalbe, dakal kaya pong pisabiyang kaya Jade. Ne? At ngayon king tutuking dake, ita naman pong kayang page. Iyang kaya katamong pisabiyang, kaya eko humama ko uling magbalik po yung kayong programang Nanu Pata! Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng kuswe